Oh my God! Oh my God! Hi everyone! Wait lang. Ayusin ko muna tong aking gagawin dito. And... Teka lang ah. Magre-re pa tayo guys ng mga Sansevieria na to while nagkukwentuhan. Kasi sobrang lalaki na nila sa pot. Tingnan nyo naman, ang liit ng pot niya. Pero naka, ano na to, tatlo na ang tumubo sa kanyang puno. Gusto ko nang i-repot kasi, ano siya, kawawa. Na, ano siya, na di-deform yung ibang dahon. Ito din, oh, tingnan nyo. Pakalaki. Lahat ng i-repot natin, or actually, halos lahat naman ng aking mga Sansevieria is, ano, mga pinadala lang before sa akin, and happy ako na lahat sila nabuhay. Yung mga bandang doon, tingnan ko kung mare-repot ko, kasi may mga tumutubo na rin, babies. Unahin ko lang muna si Cleopatra. Kasi tingnan nyo naman, meron pa akong isang Cleopatra dito. So, dalawa yung i-repot nating Cleopatra and then itong isa. Dapat, isa-separate ko na to ng repot, pero dahil kawawa na siya, yung mother niya is hindi na magkanda o gaga sa kanyang pot, i-repot na natin. Anyway, guys, welcome to our channel. And in today's video, katulad ng sinasabi ko, ay magre-repot tayo ng mga Sansevieria na hindi siya lumalaki ng sobrang laki. Diba may mga Sansevieria tayo na tumataas siya. Pero eto, lumalaki siya pero hindi katulad nung iba. So, mas pinapangalanan ko sila na Dwarf Sansevieria kasi kasya lang sila dito sa ating plant rack. Ayan, dito nakalagay yan sa ating plant rack sa ilalim. And, kamusta kayo guys? Mag-electric pa lang ako, ang init. Kakatapos lang ng ulan pero sobrang init. Sana lang ay hindi siya maingay sa ating video. Kasi alam nyo na, yung mga succulents ko dito, inilagay ko, inayos ko guys. Ayan o, pinag-ayos-ayos ko kasi walang araw. Tignan nyo naman, kawawa naman tong isang to. Kita nyo ba yan? Ayan na, gumapang na ng ganyan, etiolated na. Oo. Mag-start na tayo. Paano ko ba ito pabababaan? Ayan o. Ganyan. I'll try. Yo. Tagilid ba? Para namang hindi, no? Gamit tayo ng gloves kasi nag-lotion ako. Parang ang lagkit-lagkit. Before natin to hiwa-hiwain. Di ko na naman nadala yung aking... Pero kulang, okay lang din yun. Rooting powder. Nasaan ba yung rooting powder ko? Nasa loob kasi. Han! Pakiabot nga yung rooting powder ko. Rooting powder, pakiabot. Nandun sa lagay ng susi ng sasakyan sa baba. So, unahin muna natin to. Ayan ang itsura niyan. And meron siyang tatlong babies na pa-mother na din. Hindi ko alam kung ano ID nitong Sansevieria na to ha. Medyo basa siya kasi 'di ba sabi ko nga sa inyo nasa ulanan, pero carry lang kasi ang mga Sansevieria na nire-repot natin today ay mababait. Akin na. May rooting powder ako dito, guys. Isa lang. Rooting powder, any rooting powder or kahit wala ay mabubuhay naman yan. Kahit na matagal walang diligto, okay na okay lang. Make sure lang na paghihiwalayin nyo or paghihiwalayin nyo sila, meron at meron pa din na ugat na sasama. Mas okay meron kayong cutter or gunting. Ako hindi ko nagaganunin kasi ano na to. Ay! Yun. Sanay na ako dito. Tingnan nyo, oh. Yan, nakakuha tayo ng isang baby. Yung isang malaki dito ay... Ito pa yung isa, and then ito yung mother. So, etong si mother na to, ilalagay ko siya sa isang malaking paso. Ipapaso ko lang dito. Ito yung
ginamit ko. Hindi ko na ito huhugasan. Lagyan ko lang siya ng rooting powder. Kinamay ko na yung rooting powder. Kasi mauubos din yan. O pwede kayong huwag maglagay ng rooting powder kung wala. O pwedeng meron. Ito, maliit lang. Yan. Tingnan natin kung kasha. Ayan, perfect. Actually, ano pa ito eh. Saktong-sakto lang. So, meron akong potting mix dito. Kahit loam soil lang ilagay nyo, is okay sa ating mga dwarf sansevierias. Pero yung gagamitin ko, may coco peat, pomace, rice hull, and halo-halo na siya. Vermicast garden soil, kasi yun yung meron ako dito. Labasan na ng students, kaya maingay na sa labas. Inaano ko lang yung ating potting mix, inuubos, kasi magtitimpla na ako ng panibago. Medyo matagal na rin kasi since yung last na pagtatanim ko, kaya may natira. Yan. Yun nga lang, wala pa akong pomace na mais size. Munggo size pala. Munggo size. Munggo size ba yun? Munggo size yata tawag dun. Ayan. Lalagyan ko lang siya ng tukod. Kasi tumatagilid. Oh. Ang bigat kasi masyado nito eh. Ilagay ko lang siya dito sa gilid. Ay, sa baba na. So, pwede nyo itong i-air dry ng medyo matagal. Ako kasi ang ginagawa ko, pag wala akong mga potting mix na handa dito, tapos gusto kong magtanim or magpropagate, nililid ko muna siya ng kahit ilang araw or hanggang 1 week, okay naman sa kanila. Huwag nyo lang siya ilagay sa arawan para hindi naman masusunog and mabubulok yung pinag-ano natin sa kanya, pinagsugatan. Etong potting mix niya, purong ano na lang siya. Kung mapapansin nyo, diba, puro pomace na lang. So, ihalo ko siya dito sa aking potting mix and gagamitin natin ulit. Kasi sayang, masasayang kung di natin gagamitin. Itong tinatanim natin today ay isa sa mga halaman na kahit saan mo ilagay ay mabubuhay at mabubuhay. Especially pag dun sa area na paglalagyan nyo ay walang gaanong araw, nakatira kayo sa condo, pwede ito sa loob ng bahay, sa center table, sa comfort room or sa CR, pwede po kayong maglagay ng mga halaman na to and hindi po siya maselan. Ako kung ako lang, malaki yung bahay namin, lahat ng halaman ko meron sa loob or indoor. Kaya lang, before, meron ako mga halaman sa loob since may makukulit tayong dog. Pag nagaharutan sila, natutumba. Pag ganun, galaw-galaw or nagagalaw yung halaman natin, hindi siya may stable. Dapat, ilalagay niyo siya sa area na hindi nagagalaw ng bata, ng pets. Hindi ko lang alam kung po pwede ang pure na garden soil sa ating mga sansevieria. Hindi ko pa yun nasubukan, pero naglalagay ako ng garden soil basta may pomace sa ating mga sansevierias. Yan. And ibabalik ko to syempre dun sa pinagkuhanan ko, pero nandito na siya sa bandang unahan para hindi siya, dito lang siya sa unahan para hindi siya mauulanan pa muna, at least 1 month or more than 1 month. Ito na tayo sa isa sa paborito kong sansevieria, ang ating Cleopatra. Tingnan nyo naman, may pang-apat na palang tumutubo. Ito oh guys, oh, ayan sa loob. Hindi ko alam kung mapapansin nyo, ito yan. Kaya kailangan na natin siyang iripat. Dito muna tayo sa isa. Actually, same dun sa nauna nating iniripat. Guys, oh, tingnan nyo. Puro pomace na lang din siya. Yan. Tingnan nyo yung pomace niya. Oh, merong isang nalaglag. Tingnan natin. Putol na pala siya. Kasi ano eh, parang ano na siya, may kalyo na yung dito. So, ang next natin ay puputulin natin siya dito. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo yung kanyang ugat. Napaka-healthy. Mapapansin nyo sa ating mga sansevieria, pag healthy yung ugat niya, puting-puti. Ayan o. Pwede nyo siyang hugasan before i-air dry, pero ako hindi na. Yan. Lalagyan lang natin siya ng rooting powder. Wow, parang singkamas. Ang sarap kagatin. Rooting powder. And then, ripat agad. Yeah.
na yun naman yung kanyang potting mix. Puro pames na talaga siya. Kaya, kahit nauulanan siya araw-araw dyan, hindi namamatay dahil more on pames yung nakalagay sa potting mix niya. Ayan. Para lang tayong naglalaro, pero enjoy. Binalik ko lang siya sa kanyang paso, and then katulad dun sa una, hindi natin siya papaarawan. Kasi yung pwesto niya, hindi naman talaga naaarawan. Gaano? So, pwede natin siyang ibalik doon. Yung araw niya, morning, siguro mga 3 hours lang yung nagiging araw doon sa pinagpupwestuhan niya. And etong malaki na to, dito ko siya ilalagay ulit sa kasize nung pinaglagyan ko. Dami ko palang magiging Cleopatra. Isa ito sa favorite ko na Sansevieria kasi pakita ko sa inyo yung kanyang dahon ng malapitan. Gustong-gusto ko yung stripe-stripe sa dahon niya. And ibinigay lang siya sa akin, maliit. Ngayon, ang laki na. Tapos isang peraso lang siya ibinigay sa akin. And may nagbigay ulit sa atin ng ganito. Kaya naging dalawa sila. Ngayon, naging dalawang mother na. Guys, kung meron kayong mga gustong alagaan na Sansevieria dwarf, isa si Cleopatra din sa mai-suggest ko. Kung mahilig kayo doon sa mga halaman or mga Sansevieria na kakaiba yung stripe niya. Ipakita ko sa inyo yung stripe nitong isang to. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Actually, before, napakamahal nitong si Cleopatra. Pero ngayon, since madami na ang halaman na naglalabasan ngayon sa market, parang naichapwera na yung mga Cleopatra, guys. Yun, napapansin ko, parang bigla silang naichapwera. Pero before, hinuhoard talaga to, or, may natanggal, or talagang hinahanap to ng mga nagkokolek. Napakaganda nitong padamihin. Lalo na kung idadirect siguro natin to sa lupa. Yung lupa, na may, ang potting mix niya is may pumice pa din. And Rizal, maganda to kasi mabilis siyang lumago. Sa una, for example, kakatanim lang natin, kakapropagate, mag-a-adjust siya hanggang 2 months. Hindi naman siya namamatay, hindi nalalantay yung dahon niya, hindi lumalambot yung dahon niya, pero matagal siyang mag-adjust. 2 months, and then pag nakitaan niyo na siya nang may tumutubo sa dahon niya, nag-i-start na yon na magbigay or mag-produce ng maraming babies. Ito yung pinaka-mother lang niya guys, yung ibinigay sa akin. Mamaya kukutkutin natin yan. And eto, huwag niyo itatapon. Ilagay niyo lang siya ng ganyan kasi katagalan, tumutubo din po yung dahon lang. Actually, pwede mo rin tong hatiin. For example, ito. Yan. Hahatiin mo siya dito and then, syempre, yung pinakahati niya or itong area na naputol, yan yung itutusok mo. And then, yung susunod, pag hinati mo, eto naman yung itutusok mo din sa gitna. Kung alin yung pinaghatian nyo. So, ayan. Himayin na natin ang ating Cleopatra. Ito talaga mga pames na laman ito. Sure ako. Kasi ito yung pinakaunang Cleopatra eh. Hindi ko to niripat. Yan o, tingnan nyo. Cleopatra Sanse. And etong tumubo na to, tingnan nyo. Yan lang yung ugat niya. Ang healthy-healthy ng ugat niya. Plus, ay! Putol na. Ayan, oh, tingnan nyo ang healthy, parang singkamas. So, itubog natin siya sa rooting powder. Ito yung pinaka-mother niya. Anuhin ko lang, ha? Ito lang, guys, ang pinaka-mother niya. 4 na peraso. Ang ganda ng kanyang itsura. Tingnan nyo yung dahon niya. Ayan, oh. Ito yung isa sa gusto kong itsura ng Cleopatra. Hindi ko alam kung dahil ba hindi sila gaanong naarawan o hindi enough yung araw sa kanya, kaya siya lumalaki ng ganyan. Isa rin siya sa dahilan. Siguro, eto, ilalagay lang natin dito. Itusok lang natin ng ganyan. Kasi papaugatan. Tapos eto guys, since maliit lang siya, lagay na lang din natin dito sa area na to. And then pag wala kasi siyang ugat, oh, naputol na siya. Pag may ugat na siya, saka natin siya ililipat. Dito muna yan. So, ito yung ating mga iniripat.
1, 2. Tapos yung pinaka-mother niya, nandito sa baba. Kasi maano siya, malaki masyado. Tapos 1, 2, 3, 4, 5. Dalawa dun sa isang mother and then tatlo dun sa isang mother. Napakadami, di ba? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5. And ilalagay ko na lang siya dun sa dati niyang pwesto. Dun sa tatlong pot na pinakita ko sa inyo kanina ng ating mga dwarf San Severia, ang dami nating nagawa. Ayan o. Gusto ko magkaroon ng isang hilera ng Cleopatra. Malay nyo, mabilis lang naman dumami to. So, pamigay din natin. Actually, before pala, merong isang dahon na natanggal and may humingi nun. May napunta dito and then hiningi niya kasi alam niya Cleopatra yun. And akala niya may variegation. Sabi ko, wala po. Ano lang yan? Normal. Pero hiningi niya pa din. And ano pa ba? Yung ating mga... Sa ibang araw na lang ako magre-repat nung iba kasi nandun. Inayos ko na kasi yung ibang mga San Severia natin. And sa ibang araw ko na sila i-re-repat kasi nandun na sa pinakadulo. Paulan na naman, guys. Yung mga dolphin ko, ayan o. Hi! How's your school? Monday. Sungit. Hello, Mom! Yes, nag-grocery kasi ako ngayon. Mama, yung transfer? Wala. Nagmamadali kasi si daddy mo eh. Yun, kakalabas ko lang. Kaya ako sinipag mag-vlog. Alam nyo guys, kaya ako sinipag mag-vlog ngayon. Dapat hindi ako mag-vlog. Tapos, habang nag-grocery ako kanina, sa SM Tungko, shoutout po sa mga nag-approach sa akin. May mga nagsasabi, bakit hindi ka na nagba-vlog? Bakit every 5 days ka na lang nagba-vlog? Eh, iniintay ko yung vlog mo. Parang ganun. So, sabi ko, ala, may mga nanonood pa rin pala. Parang ganun. Kaya sabi ko, parang na-motivate ulit ako mag-vlog. Mama, yes! Ube to? Chocolate yata. May ube dyan. Check mo. Malaki. Bigyan mo. Ay, hindi. May box yan. Pakita mo nga kay daddy. Bigay mo kay daddy, kakain ako. Hindi pa ako kumain eh. Ayun, nagpababa ako doon sa Baker's Fair kasi nag-grocery ako kunang konti dahil nasira yung rep namin. Hindi ako makapag-grocery ng madamihan dahil masisira. So, mga prutas lang yung gin-grocery ko. Hindi, bumili ako sa Baker's Fair eh. Ayan o, inilagay na ni Tito Josh yung ano. Nasira yung rep namin. Ayan o. Ito malamig. Yung pinaka ano niyan, malamig. Yung parang ang lamig nito ay lamig na para dito lang. Tapos yung lamig na ito nawala. May warranty pa naman yan sa SM, Dara. Tapos din na namin makita. So, ayan guys. Dito ko na i-end ang ating vlog. At kakain na si Dara Choi. Yan yung mga binili ko sa Baker's Fair. Ito favorite ko sa Baker's Fair. Kaya lang, lately, ayoko na nung matamis. Hindi na ako na, parang naano na ako sa matamis. Mama, alam mo ba sinishare yung mooncake? Ha? Alam mo ba sinishare yung mooncake? Oh, ano? Ah, sinishare ba to? 1,000 calories yan eh. Ay, ganun ba? Kasi inaati yan per family. Ah, kahit ganito kaliit. Eh, ubus ko to ah. 1,000 calories. Na. Ay, ganun ba? Eh, kakainin ko na to. Sayang naman. Traditional way, inaati yan. Ubus ko kasi yan eh. Ito pa, bumili ako. Ayan o, munggo. Pero pag mainit lang ako kumakain ito. Ano ba yung mga binili ko? Ito o, binila ko si Dara nito. Hindi ko alam kung kakain siya ng... Ito Dara, kakain ka nito, diba? Konti lang binili ko. Grapes na... Yeah. Na cotton candy. Cotton candy daw ang tawag dyan. Ito kay Daddy. Daddy Yo-Yo! Ayan. Kasi tamad ako magbalat ng suha. So, bumili ako ng balat na. Diba? Tapos... Yan lang. And natatawa ako. Sabi ko bibili ako ng pang chop suey. Nakalimutan kong bumili ng pang chop suey. Ito lang yung nabili ko. Sabi ko, hala, bakit napasama to? Ayan o. Mura ngayon in fairness. 24. Tapos yan, bumili lang ako ng konting tinapay kasi madami pang tinapay dito. And andito ang aking baba. Yes, baba. Yes. Asan pa yung isa? Ito pa yung isa. Kasama ko to kanina. Yung isang viewer natin. Ito kasi yung sinigawan. Si Cookies. Kaya sabi ko, ay, nanonood yun. Cotton! Tapos ito yung isa. Yan, si Iyakin. Ay, hindi sinama. Ay, hindi sinama. Hindi ko sinama ni Mami. Kasi ito, ano to eh. Baka magalit yung mga bata. Matakot yung mga bata eh. Nangahabog kasi ng bata to. Hindi mo nangangat. Parang nangaharot. Bye! So, see you guys on our next video. Lilikpitin ko pa yung ating mga ikinalat dito. Ayan, yung ating kinalat dito.
And sana sipagi na ako mag-vlog. Kasi may mga nanonood at nanonood pa rin naman pala. Sabi kasi namimiss na daw nila ako mag-vlog. So ayan. Yan. Yan ang ating video ngayon. See you guys on our next video. Bye.